Bismillah. Shaitan al-Rajim Kukublikus Allah Mula sa silumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ngalan ni Allah Ang pinakamabagin Ang pinakamaawain Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wasalat wasalam ala Sayyidina Wa Nabina Muhammad Wa ala alihi Taibina at tahirin Allahumma sallallahu Muhammadin wa alihi Muhammad ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi barakatuh. barakatuh inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon mga kapatid, ating tatalakayin ang mga ipinagbabawal sa isang tao na kung saan nasa kalagayan ng ehram. Ano yung ehram? Sinabi natin nung una na yung ehram ay yung tao ay nakapagniyat o mayroon siyang hangarin. At pagkatapos ng hangarin ay kanyang pinalitan ang kanyang damit. Yung damit na may tahi na damit, palitan niya yung dalawang uri o dalawang pirasong damit na tinatawag na yung ehram na damit. At pagkatapos doon, yung pagsabi niya ng labaik. Sa itong tatlong uh, kalagayan o itong tatlong bagay na kung saan kanyang ginawa, yung kanyang niyat, yung pagpalit uh, ng damit, ng ehram, at yung pagsabi ng labaik, siya ay tinatawag na muhrim. At sa itong kalagayan, ay kasi muhrim na siya, marami na siyang ipinagbabawal. Ano yung mga ipinagbabawal sa isang tao na nasa kalagayan ng muhrim? Marami mga kapatid, mayroong 24 na mga bagay na ipinagbabawal sa kanya. Yung sa apat na natitiyak na ipinagbabawal sa lalaki, at mayroong dalawang ipinagbabawal sa babae. At yung labing walo ay yung ipinagbabawal sa lalaki at sa babae. Yan mga kapatid, na kung saan, kung sakali makapunta tayo ng Hajj doon sa Makkah, dapat natin malaman na mayroong palang ipinagbabawal sa atin, mayroong palang uh, mga uh, yung mga haram, na hindi dapat natin gawin. Ano yan mga kapatid ng mga bagay? Kasi marami itong mga ipinagbabawal sa atin kung tayo sa kalagayan ng mohrim. Una, unang ipinagbabawal ay yung paggamit ng pabango, yung perfume. At yung pagamoy sa hindi mabuting baho, yun ang unang ipinagbabawal yung paggamit ng perfume at yung pag-amoy sa hindi mabuting baho. Yung paglagay sa so natin yung kulirium doon sa pilik mata, dito sa mata, ay hindi, hindi pwede. Yun ipinagbabawal mga kapatid yung paglagay ng siguro masabi natin sa Ingles yung eyebrow na bagay na ibutang na ilagay natin sa ating mata ay pinagbabawal yan sa kalagayan ng muhrim. Ikatatlong pinagbabawal ay yung yung pagtingin sa salamin, sa mirror. Hindi tayo maaring tumingin doon sa salamin. Isa din sa ipinagbabawal. Yung ipinagbabawal yung pagsisinungaling. Tiling alay, pag-aabuso, pag-iingit, yung jealousy, at yung maging paghambog, yung very yung proud. Parang an, ganun. Kailangan mga kapatid na dapat nating malaman ito. Na ito pala ay pinagbabawal, yung uh, paghambog, yung pag-iingit, yung... Uh, yung uh, pagsisinungaling at pag-abuso. Ikaliman yung pagbabawal ay yung pagtatalo. Yung mayroong debate. Ipinagbabawal mga kapatid. Lalong-lalo lalo na yung magsabi ng la wallah, wallah, 'pag na nagsabi ng ganun sa pag uh, yung mayroong pagtatalo ipinagbabawal yan mga kapatid yung pagsabi ng la wallah at ballah wallah ipinagbabawal yun, din yung pagpatay ng mga nilikha doon sa katawan sa katawan natin mayroong maliit na mga nilikha sa katawan natin ay pinagbabawal dapat natin malaman niya, mga kapatid, baka mayroon tayo sa ating katawan. Mayroong mga mga ano to, mga maliit na mga hayop na hindi sa ating katawan ay ipinagbabawal yung mga kapatid yung pagpatay. Ipinagbabawal din mga kapatid ay yung pagsuot ng singsing -sing na para magpapaganda. Ipinagbabawal din, din yan mga kapatid. Isa din sa pinagbabawal ay yung paglagay ng sabi natin yung langis o oil, yung mga lotion sa ating uh, sa ating katawan. Magsabi natin maglagay sa ginoo tayo ng vaseline o lotion sa ating katawan, mga kapatid, ay pinagbabawal yan na nasa tayo sa mohrim. Yeah. isa din sa pinagbabawal ay yung pagtanggal o pagbunot ng buhok sa ating katawan. Ipinagbabawal din mga kapatid ng ating, mayroong mga buhok natin sa ating katawan, kung ating tanggalin o ating bunutin, ay ipinagbabawal yan mga kapatid sa kalagayan ng Mori. Ikasampo, yung paglabas ng dugo sa ating katawan ng kung saan ating uh, ating uh, punitin ng ating uh, balat at lumabas yung ating dugo yun mga kapatid ay hindi yan dapat ating gawin kasi ipinagbabawal ang paglabas ng dugo sa ating katawan sa kalagayan na sa, nasa tayo sa Murim ipinagbabawal ipinagbabawal din yung pagputol ng kuko sa ating fingernails. Sa kalagay ng murim ay pinagbabawal ito mga kapatid, yung pagputol ng kuko. Isa pa rin ay pinagbabawal ay yung pagbunot ng ngipin sa ating ngipin. Ipinagbabawal din mga kapatid yung pagbunot sa ngipin. Mga kapatid, doon sa Makkah, sa banal na lugar, ay pinagbabawal yung pagkuha o yung pagtanggal uh, ng kahoy, mga uh, pananim o yung mga damo nandoon sa maka. Ipinagbabawal yung mga kapatid. Baka magkamali tayo, pagpunta natin sa maka, mayroon nakita tayong mga tanim, mayroon nakita tayong uh, maliit na kahoy o maliit na damo, ating kunin o ating tanggalin, mga kapatid, ay pinagbabawalan yan mga kapatid doon sa Makkah, sa kalagayan na nasa tayo sa Muhrim Ipinagbabawal din doon sa kalagayan ng Muhrim yung pagdadala ng armas Hindi hindi maaaring magdala tayo ng armas ipinagbabawal din mga kapatid yung pangangaso o yung paghahanap, yung hunting ng hayop sa diserto. Hindi yan pwede. Ipinagbabawal din yan mga kapatid yung mga ngaso o yung maghunting tayo ng uh, doon sa diserto. Ipinagbabawal yun mga kapatid. Isa din sa pinagbabawal ay yung magsagawa ng kasunduan doon sa isang babae para sa kanyang sarili o sa ibang tao. Hindi pwede magsagawa ng akd doon mga kapatid. Iyon ba ay para sa iyo doon sa isang babae o sa ibang tao. Hindi pwede mag, uh, magsagawa ng kasunduan doon sa kalagayan na mo rin. At isa din sa pinagbabawal yung pagtatalik. Yung yung pagtatalik, yung uh, paghalik, pagtingin, paghipo ay pinagbabawal yung mga kapatid. Lalong-lalo lalo na kung mayroong uh, yung mayroong lahza. Mayroong, mayroong kasamang kahilingan kaya ipinagbabawal yung mga kapatid yung pagtatalik, yung paghalik, yung paghipo sa kalagayan ng mohrim. At uh, ang ikalabing walo na ipinagbabawal sa babae at sa lalaki sa kalagayan ng mohrim ay yung uh, yung pagsalsal. Pagsalsal ay ipinagbabawal ng mga kapatid. Ngayon pupunta tayo sa mga ipinagbabawal naman. Ngunit, ito ay ipinagbabawal na natitiyak lamang sa mga kalalakihan na nasa kalagayan ng Muhrim. Ano yun mga kapatid? Mayroong apat na ipinagbabawal sa kalalakihan. Ito yun. Ang pagsuot ng tinahiang mga damit. Mga kapatid, yung mayroong tinahiang damit ay hindi maaaring magsuot yung lalaki. Kaya ipinababawal yun mga kapatid sa kalagayan ng mohrim. Ang pagsuot ng sapatos, yung natakpan, yung buong uh, paa, katulad ng sapatos at yung midyas, na, na kung saan natakpan yung ating buong uh, paa. Ipinagbabawal yun ang pagsuot sa ganun na sapatos at medyas kung saan natakpan ang ating paa. Ipinagbabawal din mga kapatid sa lalaki yung pagtakip ng ulo. Hindi maaaring takpan ang ulo mga kapatid. Yun ay katatlong ipinagbabawal na natitiyak sa lalaki. Ikaapat na pagbabawal ang paglalakbay na natakpan ang ulo sa kalagayan ng paglalakbay sa pagitan ng dalawang tirahan halimbawa mula sa Mecca uh, sa halimbawa mula sa Mecca at hanggang Mecca sa pagitan ng sasakyan na mayroong atip. Mga kapatid, ipinagbabawal din sa lalaki yung maglakbay siya na kung saan sa kanyang paglalakbay ay natakpan ang kanyang ulo doon siya sa shadow na yung doon siya sa shadow lumalakad pinagbabawal yun doon mga kapatid. Yung mayroong anino doon siya lumalakad. Lalong lalo sinabi dito yung sa Mekat, Mekat at yung sa Makkah na kung saan yung iba ay mayroong sasakyan na kung saan sasakay sila ng sasakyan na mayroong atip. Ipinagbabawal eh, yun, mga kapatid. Hindi maaring sasakay yung tao na pupunta galing sa Mek, Mekat at yung sa Makkah na sasakay ng sasakyan na mayroong atip. Kaya pinagbabawal doon sa lalaki. Pupunta naman tayo na ipinagbabawal sa mga babae. Merong dalawang bagay na ipinagbabawal sa babae o natitiyak talaga sa babae na ipinagbabawal sa kalagayan ng Morim. Una, ang pagsuot ng pagpanganda. Mga kapatid, yung pagsuot ng pagpapanganda kahit na yung pagpaganda sa kanyang asawa ay pinagbabawal sa babae sa kalagayan ng Morin. Ang pagtakip ng mukha, yung, kung titingnan natin mga kapatid, mayroong mga babae ngayon ay nagtakip ng tinatawag natin na nikab. Doon mga kapatid ay pinagbabawal yun. Kahit na yung makita lamang yung mata, ay pinagbabawal. At lalong-lalo na na yung buong mukha ay tinakpan. Kaya nga ipinagbabawal sa babae yung pagtakip sa kanyang mukha. Yun ang dalawang bagay na ipinagbabawal sa babae o yung natangin lamang sa babae na ipinagbabawal. Itong dalawang bagay nating na binanggit na kung saan yung pagsuot ng papaganda kahit na sa kanyang asawa at yung pagtakip sa kanyang mukha. Mga kapatid, pupunta tayo sa isa pa na dapat nating malaman na yung kung pupunta sa Makkah na mayroong, wala naman siyang mayroong mga gawain doon, pupunta siya sa Makkah. Ngunit, hindi wajib sa kanya yung paghaj. O kaya, wala naman siyang niyat na maghaj. O kaya, hindi panahon na maghaj. Sa ganito na kalagayan, mga kapatid, kasi hindi wajib sa kanya ang hajj at wala naman siyang hangarin na mag-hajj at hindi rin panahon ng hajj, dapat siya magsagawa ng tinatawag na umrah mufradah Kung magsagawa siya ng umrah mufradah dapat siya mayroong gagawin. Mayroong um, ilang bagay na dapat niya gagawin. Una, yung ihram. Na sinabi natin yung ihram, mga kapatid, mayroong niyat, mayroong pagsabi ng labay, at yung pag, uh, yung pagpalit ng damit. Pagkatapos, isa mas sa gawain ng Umar Buprada ay yung, yung tawap. At yung, pagkatapos yung tawap, salatot tawap. At pagkatapos yung uh, salatot tawap, yung say, yung sa sapa o marwa. At yung pagkatapos doon, yung tinatawag natin yung taksir, o yung halk at pagkatapos doon mga kapatid ay yung tawafun nisa at pagkatapos ng tawafun nisa yung salatu tawafun nisa yun ang mga bagay na gawin sa mga tao na nagsagawa ng uh, yung umra mufradah na kung saan wala silang hangarin na magsagawa ng hajj o at saka hindi wajib sa kanilang hajj o wala silang layunin na mag-Hajj, o kung hindi sa kanila yung panahon na magsagawa ng Hajj. Yun ang mga gawain na ating binanggit mga kapatid, yung kanilang gagawin. Mga kapatid, doon naman tayong uh, panahon at salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay, sa itong palatuntunan tungkol sa reliyusong batas ng Islam at magsabi na lang yung tagapaglingkod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasayon nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salala Muhammadin wa Ali Muhammad. Ya kasifan.